Wala po talagang isinasaalang-alang ito pong mga bastos na didishit. Patuloy po sila sa paninira sa ating mahal na Pangulo kahit mahal na araw. Hindi ko alam kung ano po ang relihiyon ng mga ito, kung ito ba'y katoliko o hindi. Pero ako, hindi po ako katoliko, ngunit rumirespeto po ako sa ating mga kababayang ang pananampalataya ay nasa simbahang katolika. In particular, kahapon, Biyernes Santo, syempre, sa kanilang pananawala, eh, kamatayan po yan ng ating mahal na Panginoong Heso Kristo. Kaya naman hindi na lamang po tayo nag-live streaming kahapon. Subalit so, hindi ko na po matitiis at hindi na ako makakapag pa ng bukas para ipagtanggol si Pangulong Bongbong Marcos, partikular sa mga taong katulad po nitong si Crisette Laureta Chu. Tulad po nung sinambit ko kanina, ito pong babae na ito, kulang na lang po yata nito i bukang kang at ilantad ang kanyang pagkatao sa pag sa kanyang poon na si Rodrigo Duterte. Halos sambahin ito si Rodrigo Duterte. Talagang katakot-takot na kasinungalingan ng pinapakalat po nito at fearmongering, warmongering sa ating mga kababayang Pilipino para lamang ipagtanggol ang kataksilan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Pilipinas at sa sambayan ng Pilipino. Basahin po natin ang particular ang mga post nitong si Crisette Laureta Chu. Sabi niya po rito na shared nitong couples o for the first couple, eh, ang mga sumusunod, hindi talaga katanggap-tanggap ito, mga tol. Napaka, ewan ko kung anong uri ng tao o utak meron itong Chrisette Laureta Di mapababa ang presyo ng mga pangunahing bilihin. I-unite i -unite ang Pilipinas laban sa China para makalimutan natin ang mga kapalpakan at war mode na lang tayo. Pero unity, alam, anong, anong katalinuhan itong pinagsasasabi mo, Chrisette Laureta <laughs> Anak ng teteng, ikaw ba may kamag-anak ka ba sa ibang bansa? O hindi mo binabasa ang mga post ng iyong mga tanga din na supporter? Kasi dito sa mga manunood po natin, coming from several countries or across the globe, di ba? Alam po nila na hindi lamang po dito sa Pilipinas problema ang inflation. Yan po ay global problem. Dulot po iyan ng iba't ibang factors hindi na natin kailangan isa-isahin pa. Kung tutuusin, alam mo na yan. Pero ginagawa mong tanga at utu-uto ang iyong mga mambabasa para lamang magalit sa kasalukuyang gobyerno. Ang pagkakaisa ng mga Pilipino ngayon, talagang kailangan po yan. Hindi para makipaggyera sa China, kung hindi para protektahan ang atin, ang ating sovereign rights, ang ating sovereignty. Alam niyo nung hindi pa po itong si Harry Roque, eh umupo on dito kay Rodrigo Duterte, makikita po ninyo kung ano yung talagang tama niyang paniniwala. At ito po yun. Subalit dahil nga po poon niya ngayon si Rodrigo Duterte, nagbago po yung kanyang paninindigan. Panoorin niyo po ito mga tol. Kung paano po binago nitong si Harry Roque ang kanyang paninindigan noon. Yan. Kapag ikaw merong kakaibang lakas at kaya mong paalisin yung mga kasama mo sa paghahanap ng tanging yaman, eh gagawin at gagawin mo yan, lalong-lalo na kung ikaw ay isang bansa gaya ng China na uhaw na uhaw para sa langis. Hindi natin masisisi ang mga dayuhang bansa kung sila'y gagawan o papasok sa mga kontrata na magsisilbi sa kanila mga national na interest. Ang sinasabi ko lang sa ating mga policy at mga namumuno dito sa Pilipinas, kung ibang um, magiging loyal sa Pilipinas, kung di ang Pilipino, ang DFA naman, imbis na bantayan ng interes sa mga Pilipino, ay eh, nagiging spokes entity siya. At, nadinig niyo yun, mga tol? Walang ibang magiging loyal sa Pilipinas kung hindi mga Pilipino. Pero, look, kung paano nagbago itong pagkataon itong si Harry Roque at saka ng mga DD shit na mga supporter nila. Kanino sila loyal? Sa Pilipino si Rodrigo Duterte, kaso lang utak in Oh, uh oh. -huh. Siyempre, ang loyalty nila ngayon nasa China. Ganun lang kasimple yon. Tapos ikaw, Crisette Laureta Chu, pilit mong sinisira ang kasalukuyang gobyerno at pinalalabas na walang kwenta ito. Kung meron mang walang kwenta rito, ang nakaraang Duterte administration. Palibasa kayo, ang laki ng naging kapakinabangan nyo eh. Kaya ka tinatagawag ng solicitor general eh. Wala kang ginawa kung hindi solicit ng solicit ng solicit. Para sa China, eh mukhang mapipilit pa nila ngayon ng mga representante ng taong bayan na i-give up yung claim natin sa Spratlys. Sa akin, 1 plus 1 equals 2 eh. Napakalinaw. Itong prueba na nagwagi nga ang mga Chino sa pagbili ng ating teritory. <laughs> Alam nyo, malaking pananakutan ni GMA dito. Kung maalala nyo, lahat yung mga maka, maka, ano, mga proyekto na pinunduhan ng China, lahat yan linagdaan matapos pumasok tayo dun sa Joint Seismic Maritime Exploration Agreement sa Bansang China. Kaya e, natin pumasok ang China, magka, maghanap at kumalap ng uh, tanging yaman sa ating uh, samantalang sa saligang batas natin, tanging Pilipino lang ang gumagawa nun. No? Ang tanong bakit niya pinayagan? Ang tingin ko, ang sagot dyan ay eh, yung mga proyektong binigay na ngayon, isa-isa na ngayon natin deklarang um, na rin po ito. itong joint seismic exploration, ito ba yung naging basihan? Ha? Pero nung tayo nababasa kasi na hmm. yung mga joint projects nila, gino, may mga negosyante yung Pilipinas. Oh, may malalaking negosyante. Ano well, alam mo, ito pumayag sila na papasukin yung survey ship ng mga Chino at tumingin kung saan yung mga gas deposits. So, matapos nung pagpayag na yun, tsaka na nagkaroon ng kontrobersiya sa Recto Bank. Ang Recto Bank, 50 kilometers away from Palawan, hindi nga yung kasapi sa Spratlys, hindi yung kasapi sa panata, dapat walang kontrobersiya. Pero yung Joint Maritime exercise, Seismic Exploration Agreement, pinapasok natin hanggang doon sa mga tubig na walang kontrobersiya. Kaya nagkaroon ng kontrobersiya. Dahil siguro, may mga nakakarapan No? Mm. so, sa hindi ko lang nailagay dyan yung sumunod na video na napanood ko kay Attorney Claire kung saan yung pahayag niya na yan, kinontra niya na dahil siya ay spokesperson na ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ganyan ang uri ng mga supporter nitong si Rodrigo Duterte. Tapos palalabasin nila, meron silang malasakit sa sambayan ng Pilipino. Kalukuhan. Itong mga tao na ito, itong mga didi na ito, kaya maiingay po ang mga ito. Hindi po para sa Pilipinas hindi para sa kapwa natin Pilipino kung hindi para sa mga Duterte. Katulad nitong si Crisette Laureta Chu. Another thing dito, sabi niya, hindi nga maayos-ayos ang kuryente sa Sambales at puro brownout pag Holy Week. Magtatapang-tapangan sa WPS. Iyon na nga ang punto eh. Kaya nga mayroong problema sa enerhiya ngayon dahil kinakapos na ang supply natin ng langis mula sa malampaya. At kailangan natin ngayon ipaglaban ang WPS kasi sinasabi sa pag-aaral na diyan matatagpuan ang napakalaking imbak ng langis na maaaring magsustena ng ating pangangailangan sa loob po ng daang taon. Hindi lamang ilang taon. Daang taon ang pinag-uusapan dito. Tapos ngayon, hindi nyo ipaglalaban ng WPS. Ang gusto nyo, makinabang China. Ilang Pilipino ang bad trip sa bakasyon nila dahil super basic services ng Sambales di maayos. Anak ng teteng. Pero yung pagpunta ng mga boss nyo kung saan saan sa mga nakalipas na panahon, hindi nyo mapuna. Yung kanyang, kung anong ginagawa sa kanyang buhay, lagi ninyong tinatago kapag ka ito ay hindi papabor sa inyong naratibo. Tapos palalabasin nyo pa, simple ang pamumuhay ni Rodrigo Duterte. Huwag kami, Ha? Hindi nyo kami mauuto kung nauuto ninyo ang mga supporters ninyo, kriset Laureta Chu, kami mga PBBM supporters hindi nyo po kami mauuto. Ha? Ano pa sinabi mo rito? Ayusin nyo muna ang bansang ito. At ganun na nga ang ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos na sinira ng Pangulo mo. Kung meron mang problema sa kasalukuyan ng Pilipinas, yan ay karamihan dulot ng Pangulo mo na si Rodrigo Duterte. Ha? kayo ang nandidistract. Hindi kayo, hindi namin kayo dinidistract. Kayo ang nandidistract. Kaya wag mo sabihin dito sa post mo na dinidistract namin kayo. Dinidistract ninyo ang maayos na pamamalakad ng kasalukuyang gobyerno. Wala talaga kayong mga utang na loob bilang Pilipino eh. Kayo yung mga utang may utang na loob bilang utu-uto dahil kayo yung mga supporter ni Rodrigo Duterte. Kaya marahil hindi nyo matanggap na ngayon iba na ang nakaupo kasi yung mga kapakinabangan na nareceive ninyo sa panahon ng anim na taon ng panunungkulan ni Rodrigo Duterte, hindi niyo na magawa ngayon. Kaya galit na galit kayo ngayon sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Hindi patriotism makilab, makipaglaban para sa interest ninyo at ng Amerika. Talaga? Sino nagsabi na interest ng Amerika ang ipinaglalaban dito? Huwag mong lokohin ang mga mambabasa mo, Chrisette Laureta Chu ang interes ng Pilipino at Pilipinas ang pinag-uusapan dito. Gusto nyo kaming mamatay para sa makukuha ninyo, hindi para sa bansa. E anak ka ng teteng, sa tingin nyo ba magpapakamatay kayo para sa Pilipinas? Huwag mong angkinin ang pagkakataon na yan sapagkat hindi yan nababagay sa inyo. Kung magkakaroon man ng gera, which is I believe, hindi mangyayari, pero kayo yung mga Pilipino na unang tatakbo kung saan bansa pwede kayong pumunta dahil mga duwag kayo. Manang-mana kayo sa puon ninyo. Ha? Iyan ang katotohanan dyan. Duwag ang puon ninyo. Matapang lamang sapagkat siya ay naging pangulo, siya ay naging mayor, maraming mga bodyguard. Pwedeng utos, maraming pera. Pero ang katotohanan, duwag. Kung hindi man duwag, utu-uto. Kung hindi man utu-uto, malaking naging kapakinabangan sa China. Iyan ang katotohanan dyan. Tapos sasabihin ninyo, naninira kami. Saan ang paninira namin dito? Kayo, kayong mga didisit na nanonood sa akin ngayon, magbilang nga kayo kung anong paninira ginawa ko sa mga Duterte ninyong sinusuportahan. Wala ako, may isang sinabi dito na paninira sa harapan ng publiko. Lahat ng mga sinabi ko kay Sara Duterte, kay Rodrigo Duterte, kay Pulong Duterte, kay Sebastian Duterte, lahat pawang katotohanan. Ang pinaguhugutan ko dyan, balita. At ang balita mula sa mainstream media, huwag niyong sirain na ito'y hindi totoo. Naknang teting to mga to. Tapos, ang hilig nyo pa magsalita ng ulol? Huh? Kung ulol ako sa paningin ninyo, bakit kayo nanonood sa akin? Sino ngayon ang ulol? Ganito lang ako, pero hindi nyo ako mapipikon, ha? Hindi ko nakakalimutan ng pangako ko. Sa sino mang makakapikon sa akin, magbibigay ako ng isang daang libong piso. Ibubuhos ko sa inyo ang isang buwang sahod ko pag napikon nyo ko. And finally, sabi mo rito, Creset Laureta Chu, yung gusto mong lumaban tayo sa China tapos yung main income mo ay selling online sa Lazada, Shopee at TikTok ng mga items na inaangkat calling China, galing China. Anong kaugnayan nun? Ah, yung internet na ginagamit mo, saan ba nag-originate yan? Anak ng tete, kung pilosopohan ang pagbabasihan natin, eh, walang mangyayari. Pamimilosopo po itong ginagawa nitong Chrisette Laureta. Chu. Huwag mong isali ang lehitimong negosyo. At hindi tayo nakikipaggyera sa China. Tayo'y nagtatanggol sa ating karapatan, sa ating sovereign rights, sa ating sovereignty. Malayo yun sa sinasabi mo. Kala ko ba matalino itong Reset Laureta to? Magaling lang yata sa English itong kolokay na to? O, oh, edi eh pag nagkagulo at nag-stop ang trade, na wala ka ng income dahil sa maling desisyon ng gobyernong ini, encourage mo maging matapang na wala sa lugar. Ano na? Tapos yung bigas, 70 pesos. Anak ng teting na argumento nitong uh, Reset Laureta. Tiyo! Anong kaugnayan yan? Yung mga platform na sinasabi mo, lehiti mo yan. At walang pakialam tayo dyan. Tayo, may mga TikTok. Ako, may TikTok ako. Pero hindi ko pinagkakakitaan ng TikTok ko ngayon eh. Hindi ko alam kung paano eh. Pero malakas ang view doon. <laughs> Pero walang kaugnayan yun sa pinaglalaban natin. Walang kaugnayan yon sa gulo o sigalot diyan man sa West Philippine Sea. Saka itatak ninyo sa isipan ninyo, mga tola. Itatak natin sa isipan natin. Hindi gera ang solusyon. Hindi tayo nakikipag Walang nagnanais sa gera. Kayo lamang ang nananakot dito eh. Even ang China, hindi nila gagawing manggera. Ang gagawin lang niyan, mang-intimidate. Kasi bahagi yan ng kanilang warfare to intimidate those claimant countries, particularly ang Pilipinas. Bakit sila nang intimidate Kasi wala silang means na legal. Ang kaparaanan nila, yun lang talaga. Takutin tayo kung saan doon yumukod itong si Rodrigo Duterte at kayo. Lagi ninyong iniisip, magkakagyera, madudurog tayo. Kaya ngayon, yung karapatan natin sa West Philippine Sea, ibinigay na lamang nitong si Rodrigo Duterte sa China ng ganun-ganun lang. Para saan ang secret deal na yun? Huwag nyo na kami lokohin. Ang secret deal na yun, pabor na pabor yun para sa China. Ano ba nilalaman nun? Hindi natin alam ang particular na detalye. Pero sinasabi, nitong si Harry Roque, meron daw status ko na pumapayag ang Duterte administrations na huwag tayong magdala ng anumang materyales para kumpunihin ang BRP Sierra Madre. Kalukuhan yon at pagtataksil yon sa Pilipinas at sa bayang kasambayan ng Pilipino. Bakit? Ang BRP Sierra Madre, pag-aari natin, ito ay situated sa ating exclusive economic zone. At sino ba ang dapat gumagamit ng Exclusive Economic Zone? Ayon sa UNCLOS at sa 2016 Permanent Court of Arbitration, Pilipinas yun, hindi China. Ang claim ng China na teritoryo nila, in particular ang Ayong Inshol, ay walang basihan. Yan po ay kanilang kasinungalingan lamang na ipinapakalat sa harapan ng publiko sa pamamagitan ng una at ikalawa nilang warfare tactics, yung PR at saka yung legal tactics nila. Pinalalabas nila sa kanilang mga mamamayan at sa halaba, sa international community na sila ang nagmamay-ari ng South China Sea. Dalawang libong taon na nakakaraan. Pero tinalo natin yan. Pinalabas sa pamamagitan ng mga ebidensya ng Pilipinas na ang claim na yan ng China ay wala pong basihan at kasinungalingan. Talo sila. Kaya wala silang historical claim na dapat ipamuka sa international community at lalong-lalo na legally hindi binding sa kanila ang South China Sea sapagkat sinasabi sa UNCLOS na ang first mula sa Dalampasigan hanggang sa 12 nautical miles na layo sa karagatan at mula sa ikalabintatlo o labindalawang nautical miles hanggang sa dalawandaang nautical miles na layo sa karagatan ay exclusive economic zone ng Dalampasigan ng anumang bansa na binabanggit. At dito sa pinag-uusapan natin, Pilipinas yan. Ang layo-layo ng China, more than 600 km sila bago makarating sa Ayungin Shoal. Tapos sasabihin ninyo, teritoryo ninyo, ang West Philippine Sea. Anak ng teting na argumento ninyo yan. Ngayon, ikaw, Crisette lauretcho, kung sa tingin mo, matatakot ang mga Pilipino sa ginagawa ninyong warmongering at peermongering, nagkakamali ka. Kung kayo takot, kaming mga nagmamahal sa bansa at sa mga kapwa natin Pilipino, hindi kami natatakot. Pero hindi kami naghahangad ng gyera. Dahil sa gyera, walang nananalo. At hindi rin naghahangad ng gyera ang China. Mang-i-intimidate lang yan. Hindi niyan gagawin na umatake ng una sa Pilipinas. Bakit? Para saan ang Mutual Defense Treaty? Kaya nga may mutual defense treaty. Pag inatake ang Pilipinas, vice versa ang Estados Unidos, obligation ng bawat bansa na tulungan ng isa't isa. Kaya hindi gagawin ng China na atakihin tayo. Sinisikap ng China sa pamamagitan ng kanilang mga intimidations and unlawful conduct dyan sa West Philippine Sea na tayo ang manguna. Na tayo ang umatake. Kapag ka umatake kasi tayo sa China, tayo ang unang nagpaputok. Walang obligasyon sa atin ang Estados Unidos. Kaya hindi tayo pwedeng tulungan ito. Malakas ang loob doon ng China. Dudurugin nila tayo. At hindi magkakamali ang Pilipinas na gagawin yan. Ngayon, merong countermeasures na binanggit si Pangulong Bongbong Marcos. Pero hindi yung ibig sabihin makikipag tayo. Kaya wag mong palabasin sa harapan ng mga mambabasa mo, Crisette Laureta Chu, na manggigera ang Pilipinas. Kung meron mang gagawa ng dahas dito ng unang pagpapuputok, China yon At hindi gagawin niya ng China marahil yan. Ha? Yung sinasabi ko na kung meron mang gagawa, posibilidad lang yun. Pero mas naniniwala ako na hindi gagawin niya ng China. Kasi iiwasan ng China na mabangga niya ang Estados Unidos. Na mabangga niya ang mga like-minded countries katulad ng Germany, Japan, Australia, Canada, France at iba pa. Sa mga natatakot ngayon dahil pinapakalat ng mga DD sheets na magkakagera, wag po kayo matakot. Yung nakikita po ninyo sa mga posting ng ibang mga content creators, though ini-exaggerate nila yung mga topic, at uh, title ng kanilang topic at saka yung thumbnail, hindi po yun pakipagyera. Yun po ay historical na pangyayari sa ating bansa dahil nga napakalaking pagsasama ng tropang Amerikano at saka ng tropang Pilipino ang isinagawa sa pamamagitan ng tinatawag na balikatan exercise. Ipaliwanag ko lamang po sa inyo ito ng bahagi, ang bahagi kasi natatakot yung iba. Huwag po kayong matakot. Bahagi po ito ng depensa ng Pilipinas. Katuwang ang Estados Unidos. Sa kanino? Ah, saan ko babanda napansin pansin Uh, anyways, hindi ko maalala bigla kung saan ko nakita. Ano? Yung nakikita po ninyo na posting sa iba't ibang platforms ng mga content creator about sa thousands of Filipino, uh, Filipino and American soldiers, eh hindi po para makipagyera. Yan po ay para palakasin ang ating kakayahan yung interoperability ng ating Armed Forces of the Philippines sa kanang Estados Unidos para po sa mga any unwanted eventualities ano katulad po syempre wag naman sana ng giyera pero may kasabihan kasi tayo eh if you want peace prepare for war as simple as that ganun lang yun kung gusto po natin ng kapayapaan eh maganda po tayo para sa isang giyera kasi deterrent factor 'yon. Kaya may mga kaya meron pong mga nuclear ang iba't ibang bansa para ipakita sa kanila na aba, hindi tayo pa pwedeng magirahan. Kasi pag nagirahan tayo, tayo-tayo rin ang magkakaubusan. O nagiging deterrent factor ito ngayon para sa mga bansang malalakas. At ganon ang ginagawa po ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Pinapalakas po ang ating military capacity nang sa ganon maging deterrent po ito sa anumang banta sa ating seguridad. O katulad po nito, panoorin po natin ito. Ito marahil yung ikinakatakot ninyo. Huwag po kayong matakot. Ha? Sapagkat ito pong balikatan exercises, ito po ay nagnanais lamang napalakasin ang ating depensa at seguridad. Hindi po ito nagnanais ng anumang gera. Pakinggan at panoorin po natin ito mga tol. I've meaning shoulder to shoulder, signifies the joint military exercises rooted in history, formalized in 1951 through the Mutual Defense Treaty. Bali -Katan, strengthening national security, enhancing capabilities, and addressing security threats. Ah? Enhancing national security, strengthening, enhancing capabilities, and addressing. security threats. Yan ang objective ng balikatan exercise. Hindi para makipaggihara po tayo sa China. Again, if you want peace, prepare for war. Lahat ng mga bansa, pamantayan po yan. Ganun lang naman kasimple yan kahit sa pribadong buhay natin. Eh. Kung gusto po natin ng maayos na buhay, lagi po tayong maghahanda para sa mga difficult circumstances. Diba? Tapos itong katulad ni Crescent Lauretio, palalabasin na tayo gustong makipag-gera, wala pong katotohanan 'yon. Not just us and the US, it involves regional allies for a more secure environment. It's defense, humanitarian assistance, disaster relief. Nakikita nyo, hindi lamang yung national security capabilities and external threat ang tinitingnan dito kung hindi pati yung pagbibigay po ng tulong, humanitarian assistance, disaster relief, saka syempre yung cultural exchange sa pagitan po ng Estados Unidos at saka ng Pilipinas. Napakaganda. Pero sinisira ng mga katulad nitong si Crisette Laureta Chu nung consultant ng SMNI na binabayaran ng 1 million pesos para manira sa kasalukuyang gobyerno. Anak ka ng teteng na yan, kaya babalikan ko lang kayong mga DD Sino ngayon ang bayaran? Na? Yung mga banateros na ipinagmamalaki ninyo na tumatanggap ngayon ng bayad sa SMNI? Itong si Jason Sa na tumatanggap ng 1 million pesos as consultant? Sino ngayon ang bayaran? Mga anak ng teteng talaga kayo. Hanggang dito na lamang mga tol. Maraming maraming salamat sa inyo. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe. See you always. Bye for now, mga tol.